Dahil hindi busy sa shop, nag-ano na lang ako, nag-bake na lang ako ng bread. So, yung gagawin ko ngayon ay pandesal. Ito, tapos ko na siyang i-rice ng 1 hour and a half. Yay! So, yan. Ang ganda ng pagka-rice niya. Oh. May sound effects pa. So, I've been baking bread. So, meron akong ano dito, Spanish bread. Yan. Tapos, meron din akong pandikuku. Yan. And, meron ding OB cheese pandesal. Yay. So, ang ginagawa ko ngayon ay pandesal siya. Busy dito sa ano, hindi busy sa shop. Kaya, ginawa ko na yung lahat dahil hindi busy. Sumayaw na ako sa TikTok. Kumanta na ako sa Star Maker. Wala pa rin. Hindi pa rin ako na-discover. Kaya na-realize ko na mag-ano na lang. Mag-bake na lang at least, di ba? Mabubusog. O magluto ng ulam. Pasensya na kayo, medyo maingay sa labas. Kasi may inaayos lang sila sa labas. Ano ba pinagagawa ko? So yung gagawin ko, I will cut this into half. Yeah. Tapos dito lang muna to. So nilinisan ko itong bench kanina. And then, para siyang log. Para pare-pareho yung sizes. Ang ginagawa ko ay nilagay ko dito. So, meron akong maliit lang na weighing scale. Tapos, itakat ko dito. Tapos, yun. Tingnan mo na. So, yan ang pinagagawa ko. Nag-enjoy naman ako mag-bake. At least, nakaka-relax. And then, ilagay ko dito. So, yun lang yan. So, after ng pagbe-bake ko, pupunta na naman ako sa shop. Tapos, tulong-tulong naman. Diba? Kahit paano may pinagkaabalahan. Kahit hindi busy. Pag nasanay kasi yung katawan natin na laging nagtatrabaho at saka laging busy, hinahanap talaga ng katawan natin. Parang inilid lang natin. Tapos ganon. Yung parang pabilog. So, ito na yung natapos ko yung 4. So, ganyan lang. Kasi naman dito. Tapos, ito na naman. Noon, hindi talaga ako mahilig mag-bake. Nag-start lang talaga ako nung nag-lockdown na kasi wala na talaga akong choice. Wala na talagang gagawin as in. As in, boring na talaga. So, minsan, kung wala tayong magawa, mapipilitan natin gawin yung mga bagay na hindi natin ginagawa noon. Pero as long as maganda, ha? What? Maganda ang maidudulot sa atin. So, ito na. Malapit na matapos.
Ayan, nabilog na natin na hugis pandesal na siya. Ilagay na natin dito. So, ilagyan natin ng breadcrumbs. Ayan. Ilagay natin dito. Alam niyo nung una, akala ko ang hirap mag-bake. Hindi naman pala ganun kahirap. Grabe yung lockdown. Super tahimik. Oops. So, parang 12 lang yata yung kasya dito. Ilagay ko na lang sa isa. Sa isang tray. At dahil 5 na lang yung natira, dito ko na lang ito ilagay. Nilinisin ko pa kasi nakalagay dito yung bread nito na binake niya the other day. Yung ito. Yung hokis ano. Pero alam nyo, ako naman talaga yung may ano yun eh. May kapakanan. Kasi may sobra siya na isang 1 piece of ano bread. Tapos yung iba. Tapos so sinabihan ko siya na i-ano niya, i-cut niya, tapos ilagay sa taas. Tapos hindi ko na-realize na yan pala ang magiging resulta. Iba yung hugis. Ay! Ano ba yan? Napachika ako, nakalimutan ko lagyan ng breadcrumbs. Matanda na ako. Ganun talaga pag napakwento. So, yung gagawin ko dito, I will leave it for 10 to 15 minutes para mag-rise ulit. So, lagyan natin ng, iwan ko lang yan dito. Wait lang tayo. Teka lang. So, lagyan lang natin ng tea towel sa taas. Mali tayo. So, ito. 10 to 15 minutes. And 10 to 15 minutes rin dito. So, babalik tayo. So, there we go. Ano na. Tapos na yung 10 to 15 minutes. So, ilagay na natin siya sa oven. Tapos ay napainit ko na rin siya ng 10 minutes. So, teka lang. Kuha tayo ng para hindi tayo mapasok. Ay, lagay natin ito dito. And itong maliit. Lagay natin ito sa taas. Lutuin natin siya ng... What? I-bake natin siya ng 190 degrees Celsius for 15 minutes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. So, ayan. Ready na ang pandesal. Kukunin na natin. So, ilagay natin dito. Palamigin lang natin. Ay! Yan. So, ito lahat yung ano natin, yung pandesal. So, i-try natin magkatayo ng isa. Ito na lang i-try natin. Oh, wow. Napaka-soft and fluffy niya. No? Ito talaga siya. So,
Buksan natin. Ika natin. Close natin yung camera. Yan. Buksan natin. Oh, wow. There you go. Oh, napaka-soft niya. Alright. So, yun lang. Sarap niya. Tikman natin. Yan. Sarap. Hindi sa dahil luto ko, masarap talaga siya. At tapos na tayo mag-bake ng bread. So dito na naman tayo sa shop. Mangungulit na naman tayo kay Tony. How's your day? Ayaw talaga niya. Nakakasakto. Ayaw talaga niyang kulitin. Tahimik pa rin dito. Pero dahil essential business kami, open pa rin kami to serve the people. Char. So yan, si Catherine naglilinis na lang. Naglilinis na lang kami ng shop. So eto. So, kaya tahimik pa rin talaga. Ginawan ko si Tony ng coffee. Hello, mister! Coffee delivery! Ay, wala na, spill siya. You spilled it. Oh, no. I'm in trouble. It's okay, I made it for you. Alright. I'm gonna say bye to my vlog. You wanna say hello and bye to my vlog? Spoon, I already mixed it. Oh, you mixed it? Yes, alright. Thank you for watching. Bye-bye. Me and Tony, on behalf of Tony, thank you. You sure you mixed it?